Okay, good day guys! Once again, this is your teacher Dennis Vlog. Welcome again to our new video. Ngayon po, ipapakita natin saan tayo naglalaba during Saturday.
watching. Yan po ang ating karaan sa paglalaba. Diyan po tayo naglalaba guys. Kasi hindi natin kayang maglaba pa kasi wala na tayong oras. Sobrang busy po yung Teacher Dennis Vlog. Kaya matatagpuan po yan sa Dolores Villas ng Cagayan de Oro City. Ang total po ng nagasta ko is 280 pesos. Hindi pa kasali dyan ang ating ginamit na sabon at saka downy. Okay guys, once again please like, share, subscribe, and click the notification bell para updated po kayo sa ating mga vlog at mga video. Once again, this is your Teacher Dennis Vlog. Thank you for watching. Bye-bye.